Makikita sa bidyong ito ang makapal na usok mula sa isang kwarto nang masunog ang ilang bahagi ng ikalawang palapag ng bahay sa barangay Marupit, Camarines Sur pasado alas 4 kahapon Martes, February 3. Wala namang nasaktan sa insidente habang tinatayang aabot sa 300,000 ang pinsalang iniwan nito. Ang naging involved lang naman talaga itong sarong room na ito, master's bedroom ni Mr. Rivero. So more or less nasa 30 square meter ang area sa second floor, and fully furnished pala ang room niya, itong master's bedroom, and may mga appliances na naraw naman, mga TV, si mga sofa niya naman, si bed, and other available items. Ini pong nangyaring kasulo, nagkakigo po ng estimated more or less na 300,000 pesos na damage to property. So, gusto sabihin, makandak pa kita ng another report, pinapod na progress report, and after that, sa ngunyan, ang itong cost ng kasulo under investigation pa. Samantala, pasado alas 8 naman ng gabi nitong Lunes nang masunog din ang ilang bahagi ng bahay na pagmamay-ari ng isang senior citizen sa barangay Santo Domingo, Milaor. Gawa umano sa light materials ang bahay kaya madaling kumalat ang apoy. Tinitingnan ng mga bumbero ang nag-spark na fuse box na sanhi ng sunog. Wala namang nasaktan sa magkahiwalay na insidente ng sunog. Paalala ng mga otoridad lalo't nalalapit na ang Fire Prevention Month. In behalf po sa aming hepe na si Fire Senior Inspector Ronel M. Capardo, ang paalala po namin sa mga tao sa communities is mag-ano po sila ng oras para po mapacheck yung mga line ng bahay. Minsan po sa katagalan is nabibrittle po yung mga rubber niyan o pwedeng may mga inalahan na ng daga. Kaya na pwede pong posibleng pagmulan ng sunog. Pag sinabing fire prevention, ang nalog sa ito March, kasi March is fire prevention month. Pero sa mga firefighters, we consider every day as a fire prevention day. So, aral daw dapat magligay kita sa kasulungan. Mostly ka mga kasulungan yan, mga electrical connections. So, siguro halimbawa ng overloading. Jan Amador, CSN.